So, hi guys! Mag-DIY tayo ngayon ng gamot. Ang gamot na ito ay malunggay at saka oregano. So, ayun na nga guys, kumuha na nga ako ng oregano sa aming bakuran. So, may tanim kasi kami guys na oregano. So, ayun, nangunguha na ako guys. Maliit lang ang dahon niya guys. Iwan ko kung bakit maliit. Sa iba kasi malaki yung dahon. Pero sa amin maliit lang siya. So ayun, kuha lang ako. So, lipat tayo sa kabila. Ayun. So, kuha ka lang dyan. So, ayun guys, tapos na akong kumuha. So, lalagay muna natin guys sa lamesa. So, ayun, bumalik na nga ako guys sa aming bakuran. Kumuha na rin ako ng malunggay. So, ayun guys, ang aming malunggay. So, ayun, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. So, ayun na guys. Ito, malunggay lang guys ang aking ginawa. So, balik na tayo guys. Kanin natin ang ating oregano. At lilipat tayo doon sa kabilang lamesa. So, ayun guys. Nakalagay na sa lamesa ang ating oregano at ang ating malunggay. So, ayun na siya guys. So, by the way guys, nahugasan ko na yan malunggay at saka oregano. So, kailangan hugasan ng maigi guys. So, ayun guys. So, dahil wala akong pandikdik guys. So, ito na lang pati at saka kutsilyo ang aking ginamit para pandikdik. So guys, umuulan pala dito sa amin. So, parang malakas pa ang boses ng ulan guys sa boses ko. So ayun guys, dinigdik ko na nga itong oregano hanggang lumabas ang kanyang katas. So steam lang yan. Tapos, so ayan na guys, kinuha ko na yung lalagyan ng katas. So yun, piniga ko na nga. So yun, kitang-kita naman. So, ayun. Tiga lang ng tiga. So, kailangan talaga dito guys ng tibay at lakas para lumabas ang kanyang katas. So, ayun na. So, and then yung natira naman guys ang aking dikdikin. Hindi naman siya mahirap tiktikin guys ang oregano. Madali lang siyang tiktikin. Kahit yun lang ang gamit ko na kutsilyo. Yung hawakan ng kutsilyo. Wala kasi kami guys. Pang-diktik talaga. DIY na rin yan. Ayan, piniga ko. Again. Yun, medyo humina na yung ulan guys. Nakipagsabayan pa siya sa boses ko. Mahina na nga yung boses ko. Nakipagsabay ka pa. Ulan. Ayan. Tiga lang tayo ng tiga hanggang sa lumabas ang kanyang katas. So, ayan guys, natapos ko naman piniga ang oregano. So,
So, yun, tapos na nga guys. Punta naman tayo dito sa ating malunggay. So, dito guys, medyo nahihirapan akong talbasin itong katas. Mahirap siya guys. Kung ito lang gamit na kutsilyo, mas mabuti talaga yung pang talaga, ang dik-dik talaga. Matagal siya guys, lumabas ang katas. Nahirapan talaga ako nun guys. Hindi siya madali kesa sa oregano na madali lang ang katas sa oregano. Lumakas na naman ang ulan. So yun guys, tinanggalan ko na ng tawag nito man. Parang buto ng malunggay. Tinanggal ko na guys, nahirapan talaga akong palabasin yung katas Gigil talaga po yung malunggay Nalalay na yan po ang feel ko guys. Ang paa pa. Ang paa. Hirap magtagal. Bisaya ko, ay respeto ko. Respeto ko kay ang Bisaya ko. So, yun na nga guys. Nag-video na lang aking pamangkin. So, ayun na nga guys, natapos na tikin ng malunggay. So, hiniga ko na para lumabas ang kanyang katas. So, medyo konti lang ang katas ng malunggay guys kesa sa oregano. Marami ang katas ng oregano. Ilang piraso lang naman yun.
guys ang ating oregano at ang ating malunggay. So, yun na guys. Tapos na siya guys. So, ready na ito painom sa ating mga chikitings na merong ubo at sipon. Healthy years na nga akong baby guys. So, ayun lang guys. Don't forget to like and subscribe. Bye!